The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, king lapwat kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong ewasang-wasang. Dikdo nakakabalen at gumising king katutuan. Uling abak na balen. Abak na balen, gising na, abak na. Bangon na. Sa lado ng mga nakikinig ho sa atin. Opo, ngayon po ay araw ng Biyernes. At totoo dun ho sa mga ayon, patuloy ho sa paglaban ng buhay. Patuloy po, Kenny pong, pamagsamas na po dahil dito ho sa ilang hong bahagi ng Central Luzon, mga kaibigan, nakikita na ho natin yung haring araw. Sumisilip na ate, kuya, papa, ingkong. Sumisilip na si haring araw. Pero ayun, malawak pa rin po itong, excuse me po, yan pong maitim na ulap. Dito sa ating studio, talagang nakita ho natin na andyan at andyan pa rin ho itong banta ng malakas na pag-ulan. Pero ang kabutihan ho nito, mga kaibigan, kaya pa na po kanini, akagita mo, humupa na ng, mabilis ito pong tubig. Dito po sa mga kalsada na ating pong binabantayan. At isa na nga ho dito, mga kaibigan, itong stretch ng MacArthur Highway dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At gayon na rin patungo dyan ho sa Bulacan. Kumusta po kayo, ate, kuya? At sabayan po ninyo itong aming ginagawang broadcast, lalong-lalo na dun ho sa mga nag-aabang ng ayuda. Nag-aabang ho, mga kaibigan, ng suporta. Dahil hanggang sa kasalukuyan, meron ho tayong mga kababayan na lubog pa rin sa baha. At yung mga hindi pa rin na nakakapasok ho sa trabaho at apektado nga ho dito ho sa, dulot ho nitong dilubyo. Bakit dilubyo, Paulo G? Kamo? Dyan ho sa area ho ng Bulacan. Hindi lang ho itong mataas na level ng tubig ang ating pong nakita, kundi pati na, kuya, yung pong lakas po ng agos, yung current. Kaya ang sabi ho nito pong ating mga kababayan dyan sa Bulacan, ano sabi, pare Resti? Kung ihahambing daw kay Ondoy, mas mataas daw ang tubig kaysa doon ho sa Ondoy, na tinakot ho tayo niyan way back 2009 kung di ako nagkakamali. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, sa ilan hong advisory na eto ho na ipabatid na kahapon pa, dito ho sa shoutout muna dito sa area ng probinsya ng Tarlac. Pare Resti, maaga hong nagpalabas ng abiso sa publiko, walang pasok all levels in public and private schools, including work in government offices, dyan ho sa probinsya ho ng Tarlac. Shoutout po ka rin kay katamong Talatuki at maya po kakaluguran. Pakintin dyan tamong masalese nung nanula po rin pang advisory miraratang po kay katamon. Halos keraklan po, kareni pong province-wide, meron na hong aviso tungkol ho dito ho sa pagsuspindi ng klase. Pribado man yan o sa publiko. Maya-maya, iro-roll namin yan. Pero bayo sa Blaret, pong kaya kaming Talatuki, yung pong mga nakikinig ho sa amin, paluwas ng Maynila. Oo, Ate Divina Reyes, mahalagang malaman natin kung anong kalagayan ng kalsada. Iaslag mo na, Josh, iaslag mo na, baka nitang akit na rin ng kakatam Talatuki na anong kabilyanan ng kalsada. Ayan, sa nakikita ho ninyo, talagang maulan pa rin ho, masungit pa rin yung panahon, pero kumpara ho sa nakalipas ho na panahon, na talaga naman, yaan ho, ay may stuck ka dyan sa area ng Valenzuela, at tumukod pa yan hanggang sa may kawayan na interchange. Pero ayan, kapansin-pansin ho, ito pong pagdami ng mga sasakyan na paluwas na ho ng Maynila, mula ho may kawayan interchange, Bukawi Toll Plaza, o dito ho sa San Fernando Interchange, Balintawak Toll Plaza, Valenzuela, Mindanao Toll Plaza. Mimingat ko po kabalen, reta pong Manal Beke kami, retang hangganang heni, mananaya la pong relief. Kapitan! Kapitan! Sana well distributed yang mga ayuda na
ipinapadala natin kung ano man yung sistema na may stub, kasi atin pa mo rin tamo pong sumbong daramdaman kareni pong memalen o bala mo yata na o kami alake pang ikuang stub o makanano yung lang identify retang kaya kayong tidinan lalong-lalo na po retang ating pamangailangan ngayon pong oyan kararasan la po. Shoutout muna dito ho sa ating mga followers sa FB, Ate Presi Maniago, Divina Reyes, Abak na Balen. Dito sa mga advisory na amin pong natatanggap, pasadahan muna, mahalaga to, parin Josh, no? Kung mairo-roll mo muna itong ating mga advisory ngayong oras na to, mayap mo rin po na ababaluyo, kumaring Rizalin Manaloto, ababalo da rin kaya katamtalatuki, nanong atin, alang klase, July 26, ngayon pong Biyernes yan, Kenny pong Angeles, Kakaluguran. Suspension of face-to-face classes in all levels of all private schools dito sa Angeles City, mga kaibigan, due to, masungit pa rin po na panahon. At kita naman pong suspension king government office, atin la pong loob, pamagmalino. Saan pa, Diyos? Sige, aslag tayo ning kapabaluan na ini. Dito ho sa mga nakikinig ho sa atin na estudyante ng AUF, Angeles University Foundation, schedule of summer classes examination are moved. Mahalagang impormasyon ho ito. Yung mga magsa-summer class na may pagsusulit, mga kaibigan, yan ho raw ay na-reschedule ng July 27 sa Lunes. At dito ho sa mga natatanggap po nating impormasyon, gaya ho dito sa San Fernando, Pampanga. Okay, kini si City College ini. Online classes la po kano, Kempong July 27. Abak na Balen. Saan pa yan? Dito ho sa Mabalacat City College. Ito pa rin pong suspension. Kenya pong Dabso yun nung magkamaliwa, Dabso ya po yun Kakaluguran, alam mo namang online classes siya po online learning mode, across Dabso campuses, July 26 sa Friday. At sa mga Honarians, sa mga nakikinig ho sa atin ng mga estudyante, hindi ibig sabihin na sinabing walang pasok, hindi ho kayo, mag-aaral dahil meron namang online at nasanay na tayo dyan, Asha, kahit itong panahon pa ng pandemya. Dito naman sa mga suki ho natin, saan, Paolo G? Suki natin sa Bataan, mga kaibigan, suspendido rin ho ang pasok, all levels, at maging dito ho sa tanggapan at ahensya ho ng pamahalaan sa lalawigan ho yan ng Bataan. Ngayong araw ho yan, sa abiso ho ni Governor Joet Garcia, walang pasok ang mga taga-Bataan. At dito ho sa mga nagpapadala ho sa amin ng mensahe, opo mga kaibigan, dito ho sa monitoring ho natin, bukod pa ho dyan ho sa mga mga campus, Ash, ang pinaka-problema ngayon at susundan natin, paano kaya yung opening ng klase? Diba? Sa Lunes na yan, July 27, pari resti, o 29 na. Retang manalbeke katamon na ating pong papag-aralan na kat pakikwanan na pong masalese nung makananuya po itang maging kulay na ning klase. Tabat makanano Paulo G, chula pa retang mag-evacuate ka rin. Chula pa retang bakwit ka rin. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin at gusto hong malaman ang lagay ng panahon, alamin po natin sa Weather Bureau. Kenny po Paga sa DOST. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita dito sa ating latest satellite images itong mga kaulapan sa north-west portion ng ating bansa. Ito yung mga kaulapan associated pa rin kay Severe Tropical Storm Gaimi na dating ang si Bagyong Karina nung nasa loob pa ng ating PAR. Itong si Gaimi ay huling namataan sa layong 615 kilometers north-northwest ng Itbayat, Batanes. Nasa labas na ito ng ating Philippine Area of Responsibility, isa itong severe tropical storm na may taglay na lakas ng hangin na malapit sa gitna na umaabot sa 95 kilometers per hour at pagbugso na umaabot sa 160 kilometers per hour. Patuloy itong gumagalaw westward sa bilis sa 15 kilometers per hour
At itong bagyong ito ay wala ng direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Gayunpaman, itong southwest monsoon, yung hanging habagat, ay patuloy na iiral sa malaking bahagi ng Luzon at ng Visayas. Kaya buong Luzon, makakaranas pa rin tayo ngayong araw ng maulap at may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Pinaka-maapektuhan ng hanging habagat itong kanlurang bahagi ng Luzon, particularly dito sa areas ng western section ng Northern Luzon. Samantala, may mga pabugso-bugsong pag-ulan sa nalalabing bahagi ng Central Luzon at mas maliwanag sa panahon na ating inaasahan sa Visayas at sa Mindanao. Maganda pa rin tayo pero sa mga tsansa ng isolated rain showers or localized thunderstorms. Abak na Belen, pasadahan natin itong mga nagpapa-shoutout. Ate Presi Maniago, Towi Agustin, may katanungan. Morning po, Paulo J. Kenny po Capitol, siguro yung kutang na ini, nung ating loob, Kenny po Capitol, Kenny po Pampanga. Alala pong abiso na ating pong suspension kay government office, kaya pong obra Kenny po kilub Capitolio, niya saan tamo, business as usual po ken. Loretta Angeles Feliciano Miranda, Maya Pabak po, pakisuyo naman po, Keng Prime Water San Fernando, napon pa po, may naing danom, Kenny po Sampalok Dolores. Na po, Mexican. Dakal po salamat. Shout out Prime Water. Maya-maya tignan natin yung mga water interruption. Kuya Romeo Lorenzo, shout out dito sa mga nakikinig sa amin. Naku, totoo ka dyan, ate. No? Kapag ganito't binabaha tayo, yung inaasahan natin na tubig at bumabangon tayo at naglilinis. Kapag kaya ang tulo, hindi talaga supisyente, talagang problema yan. Doon sa mga nakikinig sa amin habang eto, sinasabayan ng almusal. Imekos-mekos na yan, Josh. Ano bang masarap na almusal ngayon? Ako, ang paborito kong almusal yung naman. Pagka yung mga processed meat galing sa RMMM, mga kaibigan naman. Paborito yan ni Paulo G. At yung kanilang tosino, pagkabango. At nepong kalinamnam, ang pumo naman po rin karelang meat products naman. Sasarap-sarap, sasarap-sarap, sasarap-sarap. Yan, kaya pa mong tosino, ang gaya po karetang waretang mahilig mo naman mag-samchi. Aran at sikong Rizalen, ko kanya man na yan. Makamis, itang pork joda po, kaluguran. The best siya po, lalo na po reta pong magsinigang. Anamisan ikit kaya papabukalye at sikong Rizalen. The best siya yung sabo mo, akong ngeni pong kauran. At totoo nakakaluguran, rempong karelang meat products imported galing ng Europe, USA, Canada, Australia, Brazil at yung steak nila. Naku, panalong-panalo din mga kaibigan. Yung kanilang Paulo G, yung karelang retail store, ko rin yan, rin karelang meat shop. At suna po king 20 stores dito sa Metro Manila, gayon na rin dito sa North Luzon at syempre dito sa ating pong lalawigan, Pampanga. Queen Reese Meat Product, located lang yan dito sa Bacolor, at dito sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Abak na Balen, Kanyaman, Makaranop, isundo tala rin kaya katamong Balitang Balen, Balitang Kapampangan dito sa mga nakikinig sa amin na patuloy binabayo ng napakalakas na ulan. Kalupa na po at ima kong Purita Nobilya, ima. Kumusta ko po? Tutuloy bale. Oreta pong ikirepo yung nakita nila yung kapinsalaan. Ito pong malakas na pag-ulan. Pagka natuloy yung bubong, abak na balen. Silip-silipan rin tataw kanini. Baka nanukurugo solusyon na nini. Sakaling kaya bigyan budget. Abak na po. Dun sa mga may mabubuting puso. Kasi meron tayong monitoring mga kaibigan Hindi lang yung mga, napinsala yung kanilang kabuhayan. Ang tinamaan din, alam mo, pare Resti, yung kanilang tahanan. Kahit papaano mga kaibigan, yun tulong ninyo, lalo na yung usapin ng construction materials, napakamahal ngayon yan. Doon sa mga nakikinig sa atin, sundo tayo po yun pong kakatamong public service at reta pong makikbalugbog, kareni pong pisasabihan na water interruption. Sige, labas tayo, Josh. Just lag mo na lang. Larening
advisory na rin ng kikatamong water distributor. O shoutout Prime Water, mga kaibigan, makinig ho kayo dito ho sa area ho ng Lubao, Pampanga, Barangay Santo Niño and Prado, Siongco. Alako pong danum. Kota pong alauna na po ning ugto. Ang gane pong alas 4:30 na po ning gatpanapon. Abak na. O Romeo Bustos, sabak na balen. O nanula pa rin kay katamong advisory. Prime Water pa mo rin po kakaluguran. Suking-suki, lapu rin Kenny Mabalacat City, San Rafael Village, San Rafael Warehouse, Mabiga Resort, Gas Dam, Don Cornelio, and Doña Maria. Abak na balen! Alang danong! Kenny pong area na mo naman po ng Barangay Bicol, Mabalacat City. Emo po ngening Aldo, nune, ayan, sa Lubungan de po Aldo na po ning Sabado, 9 p.m. to 5 a.m. May flashing activity ho ang Prime Water. No ka rin pa, atsing leilani pangan, makiramdam la rin kaya katantalatuki. At sula kanong yan kaya NBI. O sanapin naman, nene, lamilala ko rin kaya katamong kuryente, lalo-lalo na, o yan, babangon tana. O, power interruption naman ho dito ho sa area ng San Agustin. Diyan ho sa Magalang, Pampanga, 9 a.m. to 5 p.m. mga kaibigan. Kung bakit? Meron ho daw silang isinasaayos na pole and line maintenance. Abak na balen! Dito rin ho sa area ho ng Guagua, Pampanga. Shoutout Mayor Tonton Torres. Pakikwanan tayong katalamita pa nga bagyan. Ining alkalde ng Pare Curesti. Barangay Lambak, Purok 4, 5, 6. Pulong Masle and Ascomo. Diyan ho sa, abiso ng Pelco. 8:50, ayan pa talagang 15 8:50 a.m. to 3 p.m. Alako pong kuryente at po kanong replacement of defective feeder cut-out. O ito pong M-Works and clearing of lines nga manwanda. O, Nalda Santos, lubog pa rin po kami dito sa San Simon. Ayan, daramdaman na ko pusuala. At magpadala message kay kami. Okay, ni pong Mabalacat City, Suki, Barangay Dapdap. Alako pa mo rin pong kuryente, pangabagya. O yan, alas 9 po ning abak. Hanggang pong alas 3 ning agat panapon. Kaya ni pong area na mo naman po ning Porak. O ini po, Barangay Salo, Balubad. Purok 6, ang po pong Purok 7, alas 8:50 na po ning habak hanggang pong alas 3 na ring gat panapon. Abak na balen! Kaya ni mo naman pong syudad na ning San Fernando. Shoutout ka rin ng Memario King Nocarin, De La Paz Norte, Aspire Residences, and Goldville Subdivision. Alas 8:30 hanggang alas 12 ho ng tanghali, mga kaibigan. Walang kuryente. Abak na balen. No? Korila pa rin Diyos. O reta pong makikiramdam kaya kaming may mag-charge cellphone. Maulag ang mabaloy yan. Kaya naman pong public service pa rin tayo. Dito ho naman sa halaga ng ipinapadalang pera ni ating kuya. Ni tatay. Magkano ba ang padala ho ngayon? Magkano ang halaga ng pera ninyo? Kung yung kayong padala na pera sa pakyang sing-sing, Diyos ko po nga pong Ginoo. Yan, 58.38. Impalita na po ng dolyar. At dito pa rin po sa ilang currency, mga kaibigan, hindi ko nasasabihin, nakikita mo na yan. Nakikita mo na yan, Alexis Reckerman, ware. Doon ho sa mga nakikinig ho sa atin na, ayan, nagpapapalit ng pera. At numisan nga tila pang GC din, Ash. May GC pa yan? No ka rin masanting may mga grupo yung mga OFW may mga grupo may mga group chat. Ay Diyos ko, ketang ketang pili ba yung pera ketang malapit kay Angeles mga niya Tuko kung bisang palibe ka rin o sa lubungan na kaya makasibaktong yan O shoutout po ka rin pong Maksura po gising. Reta pong makasibaktong. Eda po balong maksura la. Leya pong makasibaktong la. Otela kaya mayle. Otela kaya tumiman. Reta pong, yan, puros na mo pong salamat, Dok. Inkarela pong ayli. Ay, Diyos ko pong apong Ginoo.
Pag maraguldang atin lang salamat, Dok. Wala na ako marok kanito. Dakal makanyan muna ba't magayo la pang murin po rin yung kaya katamong suki. Lalo na po reta pong Nano Paulo G. Tumiwang kapachi. Retang Filenials! Filenials! Ay, makatima na makatima na la rin Filenials. Retang senior citizen la po, kakaluguran pero yung puso day, dadya pong nano. 25, pare Resti. 18, ano ba Resti? Abak na balen, nakatamo pa po kwento. At opo, magbansyo tamo po kining recovery da po rening memalen pauli na po nining epekto na po ning habagat at opo yung super type po natin ng kakatakutan tama din pa kanong luluba masamang panahon. Magbabalik ho kami mga kaibigan. Marami pa kaming kwento sa pagbabalik ng inyong lingkod. Abak na!
Abak na balen! Abak na! Shoutout po kareta pong oy tanam itutura na pong miyalihong sakit ating kapanandaman daw yan sa sayingsing na remember lang yan yung mga tao ngayon mga kaibigan ano man hong kanilang nangyayari sa buhay nila nilalagay sa social media, pinapaskil sa social media. Anya balo mo nung ninulareng manggatal. Makilabas mo ka rin magalmusal. O reta, ratang sapak na pong skin disease. Pahuli na po ning ngalbog. Ay nuko, mimingat kayo. At reta pong tatala sa government official. Ay nuko, Mayor, Kapitan. Yung kakalingwan mo naman miminum ka retang nanitang doxycycline nga tayo nga manwanda kanita kakaluguran. Dahil ang dami hong infeksyon na pwede ho nating makuha ho dyan ho sa baha. At pagkamahal nun. Yabiring mulagana nita nung sakaling sasali ka karetang generic pa ka nun, 50 pesos na Gustong branded dya, yan dinalan pare resti, isipin mo ita. Reta pong makiramdam ke kami, oreni na purang mapaling balita ngayon pong July 26, ngayon pong Biyernes. Shoutout ka rin pong empleyado na ng BIR, keni po Pampanga. Gob, ot kanuala. Governor Dennis Delta Pineda. O bakit kanu keni Tarlac? Alala po ka nung Lubdengo Government Office ot kanu ken Pampanga. Amo paya ka rin. Ala po kasi nga biso, tila po lubreni pong government office po keni po Pampanga kakaluguran kumpara po keni po Tarlac. Umpisa na ho natin ang ating pong headline. Ngayon pong araw ho ng Biyernes sa 26 mga kaibigan, 140 barangays King Pampanga makaranas pong albog pauli na po ning alampa ng uran. Darala na po ning bagyong Karina at ini pong habagat. Seguridad dareng seseng ayup. Dapat kakalingwan neng mag-evacuate. Agpangpuking AKF. Abak na balen, balitang Kapampangan. Parlakenya vendors, nabigyan ho ng tri-bike at iba pang kagamitan mula ho sa BFAR Region 3. Department of Health, DOH, nagdeklara ho ng Code White Alert bunsod ng pag-ulan at banta ho ng leptospirosis. Abak na balen, abak na! Dito ho sa mga nakikinig ho sa amin, maigi hong malaman ho natin kung ano hong kalagayan ng ating pong mga kababayan. At dito ho sa ating pong programa ho ngayon, susubukan ho natin kumustahin ho yung mga residente. Reni pong Memalen, keni po Guagua, Pampanga. Uli pong ingikita mo naman pong kabilyanda po, reta Memalen keni Guagua, particularly kabalen, reta pong mamalengkin, o mitas po taga na yung danum. At apipikong parade pin po karata may labasan po habagat season. Samantala lang tayo po yung pamikatagon at siya po kayo linya na ng telepono Mayor Tonton Torres. Mayor, kumusta ako po? Paulo G, CLTV, makalive tayo ngayon Good morning, Paulo G. Good morning po karing kita yung makiramdam. Ngayon nga ba kayo? Abak na balen, may pa ka na nanong mga palyari mga rapat. Ika nang mag-assess, kening kakatamong gay, kening kakatamong meging kabilyan. Apin, unfortunately, apin, nagtuloy-tuloy nuran at amitas yung danog po parang kaya kaming bari, kaya Guagua, especially ka rin ang low-lying area. At napon, yung gewata mo is we conducted survey kanitang areas na currently makalbog po apong nung pilan ng families na affected kaya kami balik. So hopefully tukulang na yung oran ngayon para mag-subside na yung tanong parang barangay ngayon ko ako. Kung din buong Pampanga na rin. Kaya kang paniman man, Mayor, ini pong milyaring pamanoran na ini. Makanano may kumpara kareta may nga labasan po si kanana po ning volume na po ning uran o indano di natang po kaya katamo. Kaya kayo po palakya pong mas maragulin dano manilom ngene o yan naman. Ita pong kaya kami siguro yung kaya ko mo compared ka rin nila pa sa Banwa.
siguro po sabi tamo ngayon medyo matas. Mhm. I remember in the past 2 years, ala kami makanyang gatas Ala kami makanyang gatas sa Danom. Mhm. Yapin na kumbaga ngayon andyan makanano, makabigyan mo rin mga takatilis. But although laging ito sasabihan, maswerte pa compared to other provinces and other municipalities, especially Kembandang Bulacan, Ampong Manila, buti katamo makanyan muing miras kaya katamo. Talagang swerte tapat, kaluguran ng tapat nga pong gano'n. Makanyan pa ing miras kaya katamo. Mhm. Mayor, kaya ka, ating kamo naman monitoring na itang dating barangay naman Dalbog, miyabutanan niya ngayon Kaya kami po, so far, kasi may pagkwento kami, pinagbala mo at kami babalik na 20 years ago. Mhm. That I remember, mga 20-25 years ago, detang lugar may kening laging lulbog. Yan, netly yan, yung palengkimi. Although yan, mitas na yung more than a meter high. But ngayon, lulbog nila naman. Yan, sabi may marami babalik itang dati na siguro itapin na yung Danom kayong Kailugan, may tatas na rin, may mitas siya. At hindi ba mo magkadanon ngayon naman, in spite of titang tinas na nitang dalan min, more than 1 meter kanita during the time na nagkakatamong dating Presidente Gloria Macapagal-Arroyo, patas na yung dalan ni Kenny Central Business District. Yating medyo malambat kaming edulbog din kaya kaming dalan. But this time, pansin ni, magkadanon na naman, kaya kaming dalan. So, banamupin, kailawe mi, banamo mitatas yung Danom keng Kailugan. Dening memalen, importante na kaila, intindido lang nung makananuya durog pa yung Danom karela no karinningago sa no kanya manibat. Napo nakatalamita kaya mo naman ni Mayor Roding Gonzales. In karelang pakiintindihan taga na itanda no manibatan kening Abacan River keng karelang panimanman kasi iba yung upstream na area na ning Porakta po Angeles tapos sa tila pampakintindihan kening Arayat kaya kayo po nano itang bultunan ning Danom daragos keni po Guagua na akaki yung maragula contribute kening volume na ning albuga harapan tamo banwa-banwa. Hindi kami, aside from the rainwater talaga na kaya, uling itapin, uling matas na yung ilog. But, siyempre, yung volume na ning Danom na ninguran, anang pilwalan, aside pa kanini, siyempre, tamanibat keng, keng upstream mo rin, dahil manibat ka rin, makadagdag pa, detang ibat keng dumanan sa ibat Santa Rita, magpababa kaya kami Kenny. Yan, makadagdag itang volume ito. Pero kasi kaya katamo pin, as I mentioned, yung problema mi talaga, yan yung Central Business District, yung Luzon area, ang population. Kaya kami yung siguro nga sabi mi, masyadong apektado din keng Pangulo area min. Which is good na majority din kaya katamong Palayan at Sula ka rin, although atin mo rin may siras pero report na rin kaya katamong kaya DA tamo pero majority itang volume na ng water na may bababa na yung niluluwal and makadagdag yan itang kaya imanibat kaya upstream. Tabang isasabi ka ta kanini, in Danom you can ketang peka matas kinati na po. I mean ketang peka malalam barangay kararasan nalbog. Kinati na po. Madagol na po yung kaya pa magbaba ni Libet. Magbaba na since yesterday, magbaba na. Nung detang miyabutan na hanggang bewang, ni kano yung report na kaya katam ngayon ni magbaba na hanggang tugna mo. Which is a good sign. Sana hopefully ngayon ni lupang Maldona, sana magtuloy-tuloy na mag-subside na yung Danom.
Iko pong asu po kayong lokal ka panibalan, taga ng tatalas kayo, susuong ko po ka rin albog ni at metong muna man ka rin mapapabalita ngayon itang ayan, na mag-assess mo nung lanti retang injured, masakit, ne? Baluan nyo, kakaluguran, ikaw pong manalbeke kami at makiramdam kang Mayor Tonton. Magkano itang presyo na nitang doxycycline? Magkamali, Mayor? Kamal na pala, generic yam, 50 pesos yun. Ne? Ikaw po, nanula po rin yung kaparalanan nyo, baka nitang mika access na po rin yung memalen karetang panulo na dapat na pong inuman, lalo na po rin makababad pa mo rin kayong albog. Well, actually, may itong yapinta na dapat iwasan tamo. And itapining briming payabot ka rin kabalan. Nung talagang dahil iwasan itang sumulong la o tumalas la. Kaya ngalbog, sana minum la. Kaya doxycycline yata ito. Wow. Na para makaiwas kasi balo manakal cases ata. Actually, kaya kami kanya lapa pero ing report kaya katamo pauli ng albogeni darakaling cases ng leptospirosis and siyempre as always naman panabilin tamo kaya ridang tinalas kaya albog dapat wasan dong ang masalesya ng bitisda sa bunandala and if possible minum na lang kitang doxycycline yata para makasigurado na makaiwas kay leptospirosis. Ikatamo will make sure na it will be available ka rin kaya katamong RHU. And aside pa ito, siyempre balota naman po ang makanyang panahon. Detang skin allergies, detang skin disease, marakal mo rin. So, we'll make sure na we can provide it ka rin kaya katamong RHU. Mayor Ton, samantala ng kimpami katago na ini, uling balo mo na gustong makanining panahon, flu season mo naman. At atin tamong kabalan na may aliwala po kay health condition, at anang atin na mitas presyon, uling kakakit na, o yan, matasindanom. Kumusta naman po rin yung healthcare facility tamo ng hospital, kaya rasan lamo naman po danom at makananing diskarte tamo kanina? Hindi po guagwa, maswelo kayo po dahil kaya katamong hospital Kenny, ela pamakaan yan may apektuhan kay Ngalbog, mauling karen ang location, and maswerte kami rin na yung kaya katamong provincial hospital, yung Estado Makapagal Memorial Hospital, at yung yari kayo ng Balenmi, niya manakala asopan kaya katamong Pelo Guago Enyo. And makanyan mo rin na continuous na din kaya katamong RHUs. And yung panabilin tamo na dapat natin na available panuno ngayon oras na rin. Mayor, alapang assessment nung mga nanoy karagulin ng perwisyo kasi balumi malawak ya mo naman deng asikan kaya ni Guaguan at tutuna kakaluguran kaya ni pong akakitming ay monitoring na ini pong Provincial Agricultural kahit tamo, office tamo, kakita mo na kini pa mo pong 3rd District na ng Pampanga, Rayat, malapit na pa mong anihan retang pale, ikit makadukula, Mayor, kaya ning area na ning Rayat, okay ka naman. Kumusta la rin ning asikan mo kayang area of jurisdiction nyo po? Ay, atin pong base care report natin na atin may apektuhan na farmers tamo na dengaliwa. Although dengaliwa mag-start na lang buti kumbaga na pa naman mag-harvest pero in the middle no ning karelang production may apektuhan la nyapin ing report dapin kita tamo na itamo figure kaya mo kaing ngeni pero ating substantial amount of number of farmers that were affected because of the typhoon. And sana, hopefully, detang aliwa na lalawenda pa nung talagang makming matela din paaleda. Sana alila para makabawas na magkitang damage. When it comes naman kareng families affected, based on the partial report na nagkakatamong MSWDO, we have at least around 4,700 families affected kung kaya kami balen.
around mga 17,000 individuals. So, deta ilang panikwanan tamong sopan, lalong-lalo na ing uunaming ini detang talagang malalam painging danum karela. So, ilang pa priority dami. So, isang magkasakit, magkaroon access, lalo-lalo na kay pamangan, tamaan to. So, ilang susopan tamo. Pagsariyan ako po ning news team kanini, Mayor, ngayon po nga doon, bakit nangakit mi po nung makanano po yung duro yu at kening recovery da rening memalen kenig wago maulaga mo naman na atakikyan tamo kabalen kasi nung ngayon po balo taga ng ini pong local economy ni na po ning guagwa kakaluguran maragulya naman po ang ambag keni po probinsya uling kayang palengke ay nuko totoo po kakaluguran keni pong second district na ning Pampanga ay kenla po nga halos manyali rening memalen. Kumusta naman? Panauli ko na mo. Business as usual ta na bang ating sinuspindiya ba yung loob? Makananing kaya kan disposisyon ka rening commercial district mo. Nano na pong lupa ng ngeni kabang misasabi ka ta? Ngayon po, alitaya sinuspending work, kay government work. So, tuloy po ngayon makabuklat la po din kaya kayong gobyerno, kaya yung munisipyo yun, kaya nga doon ngayon para pag-servisyon da kayo. And at the same time, kaya katamo po kong palengke, babalo makabuklat siya po. At sana ngayon make normalize make babaning danom, at sana ngayon mas marakal na po mamalengke ngayon para din kaya katamong matinda, manakita naman ngayon nga doon ngayon. Nakal po salamat, Mayor Tonton, at ikaw pong manantabi karening kay katamong memalen at nasami mo naman po itang miraratang karela itang gustong impormasyon lalo na po ngeni pong oyan. Asahan nyo na ini pong serye na po ning mga sika na bagyo at epekto na po ning abagat ngeni banwa ngayon magumpisa pa yan. Sasabihan na ng pag-asa, Mayor. Kaya kanong bear season, karin niya kanong maplit ining La Nina. Hanya mimingat ko po kabalen. Nakal po salamat kay kayo, Idol. Nakal po salamat at mimingatangan po. Nata po Manal Beke kami, dakal kami pa po kwento. Ngayon pong Aldo na po ng Biyernes, mamagbalik na ning Habag na balen, habak na!
Shout out, kareng mata ko, hotdog. Kareng mata ko, tosino. Ay, abang lunay luluto ng dara ko. Ay, itang, ating mga niya na magluto yun. Mamalita ya muna man. Na Diyos, itang ba huming bawang. Ne? Itang nagsisingli ng dara ko yung kayang manyaman na ano ko, hanggang kinabukas siya pa yung nasi. So siningleneng ng dara ko. Ne, kabanglo. Ne? Ating pong manying lema kanya ne, pero ay mo ko, mimingat ko po ka rin pong katuwangan na manyaman na dila. Oras pepekat yung nasi mo kayong single mo, habang nabalin. Niyadya kaking katuwangan mo, ale. Ay nuko, pandagula na kamata ka dito. O basta po tosino, basta po meat products kakaluguran, iya po kakalingwan, nene. Ini pong manyaman na sa sarap-sarap. Opo, reni pong iba't kayong RMM Cold Storage Corporation naman, imported la po reni, na pong kanyaman kaya ni iba la po Europe. USA, Canada, Australia, Brazil, at opo kakaluguran in Queen Reese Meat Products. Located dyan po yan kaya ni pong Bacolod. Yan po po kaya Ciudad San Fernando. The best ya po yung karelang tosino. Po para tamagal mo sa ayan, bacon. Ang po pong hotdog. Ay naman, shoutout ka rin mata ko, hotdog pare resti. O yan, kaya pong Bacolod. Ay, nuko, makatiman niya kayo. Makatiman niya yash. Nuko, manyaman niya siguro suboy. Iyash nga ni king tosino. Waka kaluguran. Ne? Yang bula de pan nasi kaninitang sabona. Ay, nuko. The best ya po in RMM Cold Storage and Meat Shop. Opo. Rata pong manal beke kaming may ngaranop ko ang isdang Paulo G. May galmusal. Abak na balen. Nakala po rin makanyan tamong kakaluguran umisan. Magalmusal ako talaga magalmusal, Paulo G. Pero stong may nga na ako manugtuan na maragul ko subo. Abak na balen! Sundo tayo po yung kakatamong pamamalita ka balen. At nagkini pong daramdaman tamong balitang balen, balitang kapampangan. Atin na pong LGU, mga lokal ho na pamahalaan na nagdeklara ho ng state of calamity dito sa Pampanga. Atin pong susubukan makausap, makabebe, yung ating na-break kagabi, sabi ni ating Jen Salenga. Meron na hong, postura ho sila na dahilan ho dito ho sa nakikita ho nilang kapamerwisyon, laki ho nitong perwisyo sa kanila pong bayan upang sila ho ay magdesisyon, magpasya na sumailalim ho sa state of calamity. At pagka ho ganyan, pati ho yung presyo ng mga bilihin yan kontrolado. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, meron na hong mga initial na assessment, ito hong mga LGU, Local Chief Executive, dito ho sa nangyari hong epekto ng habagat. At totoo, kapansin-pansin, mumunang bugso na pamuning masikanauran, metong po kareng agad lalbog, ingdanay na po ning Lagundi, Mexico, Pampanga. Nakarakal po metrap ken napon. Napon po yan na July 25, po bitasang milabas ding sakin. Mami pong libring sakay ing Pampanga Provincial Police Office o ini pong PPO. Manibat, Mexico, papunta pong San Fernando, vice versa. King obserbasyon na po kanong Mexico Mayor Ruding Gonzales. May kaambag po king albog, yung pamagtas na po rin mga ragul po loti. Agagawan da pong subdivision at numisan industrial area o industrial park. Kaya pong karelang balen. Mas matas la rin kumpara po kareng aliwang lugar ang po kareng dalan. Dadagos yung tanong pababa at maging ini pong albog impong ragasana yung hong karet talagang nakikita ho natin. Makanyan mo naman meging panakit na pong Pampanga Governor Dennis Delta Pineda king pamagdurot na po ning igpaning probinsya at pamitalamita na po kareng local chief executive na ning balen. Metong lakano panimanman reni king malalyaring albog. Marakal kanong volume ning danom ing bababa keni po katamo probinsya. Mabilis siyang mitatas ing level ning albog at tambing kakati ing danom. Sumangit na nini, pasalamat naman po Governor Pineda uling pasibayong kerasan albog ing Tulaok Bridge king San Simon at meging epektibo ya ing pamanyamas po king drainage system na ning NLEX Corporation. Kempong may sabing lugar.
Mupin, makapamulala pa mo rin kano ing senaryo pasibayo ya pong antimong may isolating Central Luzon king po melyari pong albog kening area na ning Valenzuela area ning NLEX. Panabilin da po rin otoridad na panepong makabancho kareng-karelang SOCMED. Mabangkanita pong abalo tamo itang anunsyura. Reni pong mikaupaya bang updated la karen pong babala lakwas po kareng magbiyahe. O reni pakiramdaman tala po rin kaya opisyal. Iya talagang problema ito maragula problema yung development ngayon kasalukuyan. Huling makaplano bawat makasaling gabon kiniking Mexico i-develop siyempre itang gabuna mo yan i-develop na lani mang pakilam kitang lani itang kararasa na pagdatang na ng panahon. Kaya naman pakikorpula ning kauran makanyan pala yung danwer. Siyempre dayo lagi na rin era naman ba ng sitwasyon. So itang karya lang lugal iya mong i-secure do iyang tambakandang matas. Bagal makuing dan. Yan naman stagnant. Mamako mo rin no nang kabagalan mo. Siyempre bago mo na manintan ng pantunani itang peka mababa. At esan dyan, ining malalyari nga ni? Manilyari na dati. Kuning mas kaya mo ngini dati kasi ning kaya miras parang minguran yun naman makanya. Ngini 2 days pa yung makanya ni sitwasyon. Dati 1 week naman maglandog makanya kabilis. Abak na Belen! O yan po. At ino po nga kakita obserbasyon na kaya po pisasabihan na development alang emi kaburi kayong development lalo na nung mag-contribute yung income kaya pong balen. Mupin, nene, kaya po pisasabihan na oy tsa, masisira la puret ang dalanan na nindanong. At oyan, nakakita mo ne, oras mamanurana, itang epekto na nitang biglang ragasaho ng tubig. Meron hong karanasan. Ito hong mga andyan ho sa Bulaon at sa area ho ng Del Rosario. Banggitin ko na dyan sa area ng Cobelandia. Isipan nyo po kakaluguran itang perimeter fence na ning subdivision. Oy, tsa, bubusbusan de po kasi malulumod lang reta ang kabilang compound. Len mo na, naingkot ang ka rin, nanuwarin tutong kwento, karin niya wari taga na dalanan ng danum. At kita pong pisasabihan na urban planning, maulagaya pong pisabihan yan. At siya nawa, dito ho sa mga nakikinig ho sa atin, maigi hong, tayo po ay maging bukas, dito ho sa usapin na sa lahat ho ng development na nangyayari sa ating lugar. Dapat mga kaibigan, yan ho talaga ay nasusuri. At kung maaari yung pong mga daanan ng tubig ay hindi ho kumipot. Pagka yan kumipot, asahan na ho natin mga kaibigan, hahanap ng daan ng tubig. Kaya ho may tinatawag na flash flood. Manatili po kayo nakatutok dito ho sa ating pong streaming. At kingke kami pong special coverage. Opo, kakaluguran, nakatutok pa rin po tayo dito ho sa mga lugar dito sa Central Luzon na patuloy po ang pakikitungo dito ho sa epekto ng habagat. Ako po ang inyong lingkod, ako po ang kain Talasuya, Paolo G. Santos, ating pusong makabalen. Hanggang sa muli.